Kisay daw naman ang lalaking ini, pasain daw ini. Nag-ano-ano ini, ulig din naman sa sakuyang harong. Halat ka naman, ta susundan ko naman ini, tabaan naman mahabas ini. Oh. Ay, nahiling mo na may mga pa. Ay, halat ka sa tapayas ko. Isos Rome, ika na naman pala Rome Nabas. Ay, inarano mo, tanata, tahinublas mo sa tapayas ko ba? Nagbubunga ang kitultol. Ay, Jesus, ano na ang? nasapi, day ko, ay, nabutan ko, araw na kain eh. Nasapi, sinapi mo nantay. Oh, ano? Amakan may balong kapang sakaw. Ang plano ko talaga, mako ang tapayas. Jesus. Eh, kung maaram kang yaong ka. Ano na yan? Bata na lamang nagpapaaram. Nagpaaram man kan. Una ko nga ding tao, kasi man sabihan ko dyan. Susilingan na, no? Saradayo itong papatian, di ba? Sayang lamang kaan. May darapang sako, is talagang ready ka talaga, aday. Eh, siyempre. Dapat ka naman handa. Dahil na nakasigwar sa kalunggay, pati sa tapayas. Ihiras ko man ini sa iba. Tadi ko man ini kayang. Awiras mo man sa iba yan? Ay, mahuyo man talaga ang bot ni Romy Nabas. Yung mga charity bagang tiga-apo. Jesus, very good. Sige, Romy. Kung muna sana, nakatabang ka. Eh, kung pag-isipon na, ako naghaabas, isipon muna sana, ika nakatabang, baka sana sa iba pa. Iyan ang isipon kang? Yan. At maraot ang pagtabang. Jesus, wow, mapapanaw na sa kunyan. Susakaw. May igwa ka pa dyan na ibang sako lamang? Aw, din dyan kasya? Ako hindi magkasya. Sayang baga sa inyo. Ang pagkaon para sa gabos, buda dahitig sa sayang. Dahil kung man nga ni pigsasabing pig-iimot ko nga ni ko tayo, kung di magparam ka lamang. Isa masulog iyo, mapaaram ako. Para nagkamit bidang kita ang duwahudo man sa sasabi mong lalaki ang nyaw. Ngunyan, binagtakan mo sa kalunggay, binagtakan pa sa tapayas. Magpaaram lamang sa kagsalirayo, masalan mo yakaw. Adi, tagtaon kung pagmako akong batag dyan sa imo, mapaaram na ako. Nailing mo baga na plano mong an, pati palang batag, may plano pang bagtakan. Sa hindi kang may matagas-tagas ng batag mo lamang ito. Isusuto naman na may mga luyat ako naman no. Sige, natarabaan na lugo dito. Pamanggihan lamang ko taday ng pagkaon. Nailing mo ano? Ano kay bagas. Ayay, si Romy Nabas. Grabing tapayas. Iyan naman, ipabakal mo naman anukod ka. Dahil mo talaga. Wala, ano ko, itaw ko man sana iniiho. Aw, ihiras mo man. At iyo. O, sige na lugon. Paano pa kaya na sinako muna, makareklamo pa ako kaan, binarari mo pas papayas, uyug-uyugon mo ano. Sabi mo ko, sa tawanan ko, haliin sa imo. Kaliguan. Hindi mo na pagpalawaso na akong nag-aabas. Nasa kasupugon. So, sige na lugon. Basta ihiras mo yan. Iyo, sabi mo, pali sa imo, ipadala mo ko man. Napangyari ini. Matindi talaga ang roaming ini.